Okay, okay. Makinig kayong lahat ha. Kalma lang ha. Okay, kalma lang tayo. Malit lang yung lamang ng kalaban ha. Okay, kaya natin to. Ganito gawin natin ha. Ganito, ganito. Okay, okay. Itong gawin natin ha. Itong gawin natin. Ako ang mag-i-inbound ng bola dito ha. Ako to ha, ako to. Pull. Dito ha, inbound ko yung bola ha. Remart, dito ka remart. Dito ka, remart. Archel, dito ka Archel. Archel, ikaw to. Yan. Daryl, dito ka sa ilalim ng ring. Daryl. Yan. Manuel, dito ka sa may bandang 3 point. 3 point, sorry, yan ha. Manuel. Alam ko ang babantay mo Archel sa ano, Angel. Si Angel to ha, babantayin ko. Daryl, si Ron ang magbabantay sa'yo, Ron. Si Ronil yan. Raymart, alam ko si ano, Joseph ang magbabantay sa'yo. Manuel, si John ang magbabantay sa'yo, yung malaking tao. Si John. John yan ha. Magbabantay sa akin si Ricky. Ricky, yan ha. Sige, itong gagawin natin ha. Para hindi kayo malito, lagyan ko kayo, bigyan ko kayo ng ano ha, ng palatandaan ha. Dito mga pamilya natin to eh. Ayan ha. Pamilya natin to. Mga Bisaya ito lahat ha. Dito Bisaya ito ha. Ang mga Tagalog nandito lang sila. Manila, kalaban natin Manila. Yung mga Tagalog nandito sila. Pamilya ng mga Tagalog. Yan ha. Andyan sila nakaupo sa lahat. Diyan sila. Dito mga Bisaya ito ha. Pamilya natin ito. Mga Bisaya lahat. Nandyan yung mga pinsan natin, mga kapatid natin, yung mga anak ng mga asawa niya nandyan. Arcel, huwag kang magkamali ha. Baka saan ka pupunta ha. Okay, dito ha. Si Mayor to ha. Ayan si Mayor. Si Vice Mayor, andyan na, nakaupo yan ha, Mayor. Para hindi kang mahirapan na ano, makita sila. Ito, lola ko ha. Lola ko. At lolo ko. Ayan. Naka-wheelchair yan, naka-wheelchair yan. Para makita mo kung naka-wheelchair. Referee to, diba? Referee. Dito rin, referee rin yan. Sa ilalim may referees. Ayan. So, itong gagawin natin ha. 3 seconds na lang yung natitira, diba? 3 seconds na lang. Ang unang gagalaw, Daryl. Bigyan mo ng hard screen ko sa anong Joseph dito. Bigyan mo para makatakbo si Remart papunta dito. Remart, takbo ka dito ha. Diyan ka lang ha, takbo ka. Daryl, pag takbo ni Joseph dito, Manuel, tumingin ka kay Daryl ha. Pag takbo ni Daryl dito, takbo ka kagad dito kay Ricky. Bigyan mo ko ng matinding screen ha. Huwag mo ito pakawalan si Ricky. Bigay ko ng bola kay Remart. Ibigay ko sa Remart. Tanggap ka dito. Tanggap ka dito, di ba? Dribble ka lang ng dalawa. Okay? Dribble ka ng dalawa papunta rito. Ayoko ng 3, 4, 5. Dalawa lang yung gusto ko, dribble. Hakbang ka ng dalawa, dribble ka papunta rito. Ngayon, pagdating ni Manuel, takbo ka ako dito. So ako na to, di ba? Ako na. So ang mangyayari, pag bigay ko kay Remart 3 seconds na lang, so magiging 2 point ano na lang yan, 2.7 na lang. Pag bigay ni Remart ng bola, di ba si Manuel nandito na, si John nandito rin. Magbabantay. Si John hindi alam kung sino babantayan niya, si Manuel ba o si ako ang babantayan niya. Malilito siya kung sino pipiliin niya. Ako o si Manuel. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Hindi niya alam yung pipiliin. So mangyayari, magiging bakante ako. Ngayon Remart, bigay mo yung bola sa akin. Ayan, nandito yung bola sa akin. Huwag mong itira ha. Huwag mong itira rin. Kaya wala akong tiwala sa'yo Remart. Okay? Huwag mong itira. Ako yung titira. Pag tanggap ko ng bola dito ha, tanggap yung bola ha. Mga 2.5 na lang yan eh, matitira. Pag tanggap ko ng bola, huwag na kayong tumingin sa akin. Manuel, diba dito kagaling? Binigyan mo ko ng screen, diba? Takbo ka kagad dun. Remart, dito ka rin, diba? Takbo ka kagad dun. Ngayon, Daryl, dito ka galing, diba? Balik ka dun, sa ilalim ng ring. Ngayon, ikaw, Archel, nandyan ka lang, diba? Huwag kang tumakbo dito, papunta. Okay? Huwag kang tumakbo dun. Ang gagawin mo, tawagin mo yung pamilya natin. Yan, ang pamilya natin. Yung mga anak ng mga kasamahan natin. Ayan yung lolo at lola ko, tawagin mo. Naka-wheelchair yan, si Mayor, si Vice Mayor. Tawagin mo, papuntahin mo sila lahat dyan. Ha? Huwag ka nang tumulong nga. Pag tanggap ko ng bola, ikaw, takbo ka doon, tawagin mo sila. Lahat ng mga Bisaya, yung mga kapitbahay natin. Okay? So, ang mangyayari, libreng-libre ako, diba? Napakalawak ng area ko. Huwag mo silang padaanin dito. Dito kayo dumaan sa gilid. Ayan ha. So, ang mangyayari, titira ako, libreng-libre. Wow! Hindi ako magkakamali. Never ako magkakamali. Papasok talaga tira ko. 3 points yan. Papasok yan. So, ang mangyayari, lamang sila. Diba lamang yung mga Tagalog? Manila yung kalaban natin. Lamang sila eh. 98.5. Diba? Wow! Pag pumasok ang 3 point ko, magiging 98 na lang yan. Magiging 98 na yan. 0.5 lang yung labang ng kalaban. 0.5 na lang. Diba? Ang mangyayari. 0.5 na lang, diba? 0.5. Pagpasok ng tira ko dyan, no foul tayo. Okay, no foul. Ang gagawin nyo, diba? Pamilya natin, marami. Mga anak natin, iba nag-aaral. Hindi pa nga nag-aaral yung iba. 3 taong gulang pa lang. Wala akong pakit. Papuntahin nyo kahit lolo nyo. Papuntahin ko. Diyan kayo, diba? Yung mga anak nyo, papuntahin nyo lahat dyan. Box out nyo dito. Si Ron, si Angel, si Ricky, si Joseph, si John. Kada isang tao na kalaban natin na Tagalog, dapat may 10 Bisaya na nakapalibot dyan. 10 Bisaya na nakapalibot, okay? Huwag nyo hayaan makatanggap ng bola. Pero sigurado ko, pasok pa rin yan. Kaya mangyayari, pag napasok yan,
gagwardyahan natin to, bibigyan sila ng referee ng 5 segundo. Pag hindi na ibigay yung bola sa kanilang kakampi, magiging violation na yan. So, ibig sabihin, sa atin na yung bola, 0.5 na lang yung lamang, meron pa yung mga 1 seconds. Kaya pa natin manalo, okay? Game lang na game. At huwag tayong mawala ng pag-asa. Mga Tagalog, hindi tayo papatalo sa mga Tagalog eh. Kaya natin yan. Ang mga Bisaya, ang mga Cebuano, gagawa at gagawa ng paraan yung para manalo. Okay, nag-intindihan na tayo. Mayor, lolo ko, mga kapitbahay natin, pamilya, tulong tayong lahat. Rebound tayong lahat ha. Rebound tayong lahat. Box out nyo. Huwag nyo hayaan na makatanggap ng bola yan. Okay? Game. Kaya Archie lang, makinig ka na mabuti ha, makinig ka. Sa iyo nakasalalay ang lahat na ito. Pag ikaw hindi mo natawagan ito lahat, mananagot ka sa akin. Tawagin mo lahat kahit sino pa yan, wala akong paki, kahit mga pilay, kahit mga kuba, patakbuhin mo dito. Tulong tayo sa pag-rebound ha. Rebound na tayo lahat dito. Wala akong paki kahit mga disable pa yan. Importante, magtulungan ang lahat ng mga Bisaya para matalo ang mga Tagalog na yan. Okay? Game tayo. 3.5 lang yung lamang. Kayang-kaya natin yan. Mag-pray lang tayo sa Panginoon. Mananalo tayo. Okay? Tandaan mo, dito titira ko ha. Kayang-kaya natin ito. Game. I've been thinking too much.